So, today is, actually mag-grocery kami sa palengke. Kaya bitbit ko yung aking eco bag. So, ayun, andito na tayo sa palengke, guys. Ito yung gusto ko sa umaga kasi wala pang traffic, wala pang mga tao. Wala kasing malaki yung Virginia na chicken hotdog. Ayan, tatlo. Pag nag-grocery kasi ako, may mga prices talaga yan, lahat. 1,250. So, importante na may total talaga ako. Kasi syempre, pag lagi ako nag-grocery, alam ko na yung Hello guys! Good morning! Good morning, my La Familia. Good morning! Wag yun na good morning. Ayan, paalis kami guys, papuntang, today is March 24, 2019. Today is Sunday. Kami yun na. Ha? Ay ba, magdalag biscuit. So, today is, actually mag-grocery kami sa palengke. Kaya bitbit ko yung aking eco bag. And yun, maaga kaming aalis. Actually, umaga na talaga, alas 5 na. Kaya ayun, alis na tayo. At saka magba-vlog tayo doon. Kasi kompleto ko din ngayon, aking mag-ama. Agreed. Dance. Ang ginagingan. Sama na, oy. So, ayan guys, maglalakad lang tayo dito. Actually, doon pa kami galing. So, maglakad lang kami kasi walang jeep dito. Doon pa sa medyo malayo. Exercise na rin. Actually araw-araw ko itong nilalakad talaga. Pag natin ko si Hagrid. Nag-push up. Nag-push up siya doon. Hello. Good morning. Bagong haircut pala sila ni Papa dalawa. Bagong haircut. Ito yung tinatrabaho guys. Ang tagal na nitong tinatrabaho na to. Kaya hirap kaming magsakay. Medyo mas mabilis dito kaysa compare doon. Dito, medyo mabilis dito. So, ayun, andito na tayo sa palengke guys. Ito yung gusto ko sa umaga kasi wala pang traffic, wala pang mga tao. Agreed. Samo. Sa palengke. Dito bilihan ng guys. Ito yung asukal. Dito yung asukal dito. Mga nirepack. Ano pa? Brown. Ito brown. Hindi ko alam. Oh. So ngayon punta tayo ngayon sa mga lumpia wrapper. Dito yung gumagawa. 15 yun raba. Ito lang yung cellophane ha. Ayaw na yung cellophane. So tapos na tayo dito sa loob ng palengke guys. Dito naman tayo sa
baba. May bibiling kaming yung mga patties. So medyo wala pang tao, no? Ito yung maganda. Kasi Papa, ayun, siya yung nagbit-bit ng mga ano natin. Huh? Uy, mawala na itong money. Actually, may ano dyan, no? Escalator. Ano ni Mami? Pero, sarado pa kasi yung unit lock, kaya hindi pa naka-on. Mami? What, Mami? Hindi pala yun yung entrance sa unit lock. Dito sa kabila. So, dito tayo sa may mga frozen goods. Dito tayo. Hotdog, Ben. Oo. Dito tayo, be. Dili ko champion. Pila na tanan. So, last stop natin, guys, is yung gatas ni Hagrid. Oh, dito tayo dun sa may tindahan ng ano, sa Palanya. Oo. Hello, guys. So, ayan, nakarating na kami. And, ayun ang oras na kami nakarating. Mag-aalas so na. Pero, ayan. Wait. So, actually, ano, dahil dun sa palengke, yun nga, nag-vlog ako doon. Bili kami ng pandesal, 2 pesos. Malalaki naman siya, in fairness. So, yun yung aming umagahan today. Pakita ko na lang sa inyo sandali, mga lights lang. Para at least, ma-ano ko na. So, eto, dalawang meat chicken loaf. Ganito, wala kasing malaki yung Virginia na chicken hotdog. Ayan, 3 din. And, fail ko na. Burger patties, 2. Fruits namin, ano lang yung nabili ko kasi 150. Pakita ko pala sa inyo. So, pakita ko sa inyo kasi may nagtatanong sa akin kung paano ko ginagawa yung aking, pag nag-grocery kasi ako, may mga prices talaga yan, lahat. So, yan yung total, 1 to 50. Importante na may total talaga ako kasi syempre, pag palagi ako nag-grocery, alam ko na yung estimated, hindi naman alam, estimated ko na lang yung prices ba na, for example, yung ganito yung kilo niya. So, nilalagyan ko siya ng mga prices. Kaya, ayan. Kasi, importante na may prices. Though, may iba naglilista sila ng kung ano yung bibili nila. Wala mga prices. Pero, may possibility na lumalagpas ka talaga doon pa rin. Like, for example, kung talagang on a budget ka talaga, importante na may mga price na inilalagay. Yung estimated lang. Kung hindi mo talaga sure, lakihan mo na lang yung presyo. Like, for example, nung sa sitaw, kung 30 pesos, gawin mo 50 pesos. Para at least may allowance ka. So, ganun yung ginagawa ko, guys. Ako. So, actually, yung nabili ko lang, ang hindi ko nabili dito is yung egg, milk, at saka yung cereal ni Hagrid. Yun lang. At saka yung green peas. Yun lang talaga. And then, kasi meron kaming gagawin na recipe ni Papa. So, abangan nyo sa channel. I-upload natin yan. Mga budget recipes na Tapos, bumili ako ng kalabasa. 28 ata ito. Mga gulay na to lahat. Actually, kahapon, si Papa yung pinabili ko ng manok. Whole chicken at yung pinang-chop ko na chicken. And then, ground pork. So, yung ground pork, yun yung pinakamarami. Kasi nga, may gagawin kaming recipes. So, kita ko na lang sa iyo sa sandali. Kasi, ko rin naman to mga talong. Yan yung gulay namin. Kasi, as usual, pinakbet na naman. At saka, magagata sana ako nito. Kaso, nakalimutan ko bumili ng gata. So, ayan, sitaw. So, medyo mura na rin yun. 50 pesos ang kilo. Tapos, eto, sobrang dami na carrots. Ayan, may mga carrots kami. Yung carrots ko, 2 kilo yung binili ko. 100 to. Kasi, ayan. Kasi nga doon sa recipe namin, i-share sa inyo. So, hindi ko sasabihin kung ano. Actually, na-share ko na yung nung una. Pero hindi clear. So, ayan. Tapos, bumili ako ng patatas. May patatas pa ako sa ref, konti. Yun, gagawin kong afritada yung aking baka. Hindi ko pa naluto yung baka ko, guys. Lumpia wrapper. Ayan. May clue na kayo kung ano yung gagawin namin. So,
14 pesos yung isa. So, bumili kami ng 6 na piraso. Pieces. And then, ito, pinya. Itong bango. Favorite ni Papa yan. Gusto ni Papa may pinya lagi sa ref. Kaya, ayan. Tapos, melon. Mura ng melon ngayon. 20 pesos per kilo. Kasi siguro summer na. Kaya medyo mura siya. Sabi ko talaga dun sa may-ari, sabi ko, ate, pilihan mo ako ng ano, kasi usually di ba, hindi na ako bumibili ng melon dun sa palengke, kasi nga, minsan nakakakuha ako ng, yung ang liit ng ano niya sa loob, hindi pa siya matamis. Kaya sabi niya, eto daw, maano daw to, so, tingnan natin. So, eto sugar, garlic, mga ano. So, yun lang naman yung nabili ko. So, ganun ako mga grocery sa mga nagtatanong. Anong kalat pa din sa likod daw? Kasi magpapak pa kami ng orders. Pero, ayun, medyo konti lang yung ginrocery namin kasi marami pa kami. Pakita ko sa inyo sa ref. May mga pagkain pa kami sa ref kasi. Ayan, yung chicken. Yung whole chicken, eto. At saka meron pa kaming beef. And then, yung ground pork. Ayan, meron pa kami mga ground pork. So, yun lang guys. Dito na lang ako magpapaalam na lang ako dito. Dito na lang. Kasi, meron pa kaming gagawin. Meron kaming film ngayon ng mga videos. So, ayun. So, hope you guys enjoy. Salamat sa pagsama sa akin pamamalengke. Medyo hindi ako masyadong nagsalita doon kasi nagmamadali na kami kasi magsisimpa pa kami ngayon. Pero yun lang guys. I hope you guys enjoy. Follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And see you in my next video guys. Bye!